check mic test. Magandang tanghali sa ating lahat at happy weekend guys, no? So today mag-a-announce ako ng mga giveaways natin, mga upcoming giveaways. At on top of that, magbibigay din tayo ng perspective natin dito sa market ni BKC. So shoutout muna sa mga nandito. Kay Vin, Nguyen, 𝑤𝑒'𝑟𝑒, 𝑠𝑢𝑏𝑠𝑡𝑎𝑛𝑡, and Anamin. So pa-comment naman ako guys kung okay yung audio natin. And we will start in a few minutes. At magbibigay din tayo ng announcement dito sa ating last giveaways na worth 6.93 USD worth of Ethereum yon. So ipamimigay natin yan sa ating mga masugid nating mga taga-panood, no? So, ayun, magandang araw sa ating lahat. So, feel free na din to share this live stream guys, no, para sa mga kaibigan natin na gusto rin magkaroon ng ideas in cryptocurrency. And before I start, I just wanted to have a disclaimer or a clarifications dito sa ating stream, sa ating channel. So, first of all guys, we don't offer any investment dito, no? My main goal is to educate yung mga followers natin, subscribers natin, and most especially sa mga interesado na magkaroon ng ideas dito sa cryptocurrency, since evolving market o maraming mapagsamantala. And ayun, we don't offer any investments. And learning lang. The purpose of this live streams, yung mga previous videos natin na ginawa, is para lang sa ating knowledge or ideas, no, na sana yung magkaroon tayo ng ideas. So, ayun, disclose ko lang tong sa Twitter ko guys, kasi meron na tayo ditong dalawang giveaways na ginawa, no? So, tapos na yung isa, and then yung dalawa, tapos na din. So, yung ating susunod na giveaways is itong 100 USD worth of Ether, no? So, since maswerte tayong napili dun sa Ledger X Tron na contest, ay i-share ko din yung blessings ko, sa inyo, no? So, yan, feel free to browse lang dito sa Twitter ko. So, ayun, Crypto Fortune din yung pangalan ng Twitter ko. And, ayun, 1 week natin yan na partially i-announce. And every day is i-announce din natin yung winners dyan. And on top of that, guys, ay meron din tayo dito sa ating YouTube, wherein marami na ginawa yung pamimigay, no, which is kung makikita natin yan sa ating community tab. So, punta tayo dito sa ating community tab, no? So, dito. So, previously, yung YouTube channel natin is nagkaroon na tayo ng mga giveaways, pero malayo pa tayo dito sa 5,000 PHP. Kasi yung goal ng YouTube channel natin is to reach 10K subscribers and 5K subscribers. Basically, yun na yung mauuna. And then, on top of that, mamimigay tayo ng 5,000 PHP para sa ating mga manunood. So, ayun, yung topic natin today, yung bounty na eto. And then, technical analysis na din kung merong mga katanungan. Feel free to comment lang sa ating live chat. And I'll try my best na sagutin yan, guys, no? And i-announce ko din yung mga winners dito sa ating giveaways, the past video uploads dito sa ating YouTube channel. So, ayun, magandang umaga ulit sa ating lahat, sino-sino yung mga nandito.
Comment kayo guys sa ating live chat kung ready na kayo magkaroon ng ideas. Thank you so much, Anamin, for confirmation ng ating audio. So, ayun. Siguro i-announce ko na lang yung unang part, no? Itong dito. Kasi marami din nag-aabang ng announcement dito sa itong video na to. So, dito kasi sabi ko, ira-raffle ko. Since iilan lang naman yung nag-participate, yung nakapagpanood ng video na to in full content. Kaya yun lang yung mga qualified, no? So, chinat down ko na dito sa ating notepad. Hindi nyo makikita yan, pero i-mention ko na lang yung mga pangalan na qualified. So, eto. So, unang-una si 𝑇𝑟𝑎𝑑𝑖𝑒 𝘍𝑝𝑟𝑒𝑠. So, qualified. The creator, qualified. Si 𝑗effrey_Olan, shoutout na din sa'yo bro. Kasi sabi mo, shoutout on my next video lang. So, another one is si New Vlogs. Si Manuel De Luna. Sa 𝑠𝑢𝑏𝑠𝑡𝑎𝑛𝑔. And dalawa dito, si DJ Duo. And then si AJ Ramirez. So, ayun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 8 kayo. At makakatanggap kayo ng 0.0038 worth of Ethereum, no? So, sabi ko kasi dyan, 5 yung mapipili natin. Pero, 5 ba? Or, I'm not sure. Basta, yung mga qualified, i-divide na lang natin yan. At, ayan, 0.0038 worth of Ether dun sa mga napanggit ko. Isisend ko yan after this live stream, no? Kung napanood nyo man to, so feel free to comment on our live chat, no? So, yeah, Manuel De Luna. So, ayan bro, isa ka sa napili dito since 7 lang kayo na qualified na winners, no? So, 0.0038 worth of Ether yung matatanggap mo. And guys, pa-share na din ng live stream natin kasi mag-share tayo ngayon ng basic technical analysis lang kay BTC, and then announcement na din dito sa ating giveaways na worth of 100 USD. Sa Ether natin yan i-send sa mga qualified, sa mga mapipili natin. And on top of that, ay meron pa tayong mga abangan na giveaways. Wala pa tong BAT giveaways, wala pa tong BTC giveaways, at wala pa tong 5,000 PHP kung maabot natin yung threshold ng subscribers natin. So, ayun guys, maraming salamat. Captain Chods, what's up? So, yeah, start tayo siguro ng discussions natin. Yun lang yung intro natin, no? So, recap ko na lang ulit. Announcement dito sa ating previous video uploads ng mga winners. So, bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 yung naging qualified dito. At makaka-receive ng 0.0038 worth of Ethereum. And dito sa ating Twitter, meron tayong 1 week hosting ng giveaways natin. So, 5 days yan na partially to be announced, no? And every day meron mananalo dyan. Siguro mga 10, no? Tanggap ng sabihin natin 100 PHP each hanggang matapos yung isang linggo, no? So, start siguro to on Monday. So, sa mga nakapanood nito ay meron na kayong ideas. And on our next topic is yung BTC Technical Analysis. Pwede kayo magtanong sa ating live chat. And, ayun. So, yeah, start na siguro tayo guys, no? Start na siguro tayo dito. Tapos na din natin na-announce to, and then eto. So, basically,
doon na tayo sa ating technical analysis dito kay BTC. So, marami ding nagtatanong dito sa akin sa Telegram. And the past day nga, no, mapapansin naman natin sa ating thumbnail na we highlight the 10K territory, which is nangyari nga yun the past 1 day ago. No? So, currently, yung price niya is nasa 9899, 10K sa forex.com. And Ocoin is 9,800 something. Coinbase is 9,800. BitBay and 𝑇𝑟𝑎𝑑𝑖 is 8,800 as well. So, ayun. At kung makikita natin dito guys, na-confirm yung ating pinaka-initial resistance na tinatawag. No? So, yung ating topic today is basically, neutral lang tayo guys. No? Hindi kasi natin masasabi kung pataas talaga or bababa na yung presyo. We rely on the indicator nga sabi nila. And since itong si BTC is non-predictable talaga, ay itong gamit yung mga indicator na ito, kagaya ng support, resistance, Fibonacci, RSI, MACD, and CCI pivots will help us to understand kung saan nga ba yung price actions movement ng isang asset kagaya ng BTC. So, unang-una guys, ay tanggalin muna natin yung mga indicators at i-recap ko na din yung mga na-mention natin on our previous video. So, yeah. And we mentioned nga before guys na wait a minute. So, dito sa hourly, so 1 hour, check ko lang guys yung natin. After halving, mabalik-balik based on my analysis. So, crypto after halving, bababa ulit value ng BTC based on my analysis. And namin Erabon, you think tataas pa above 10K and ang BTC before halving. We'll see guys. And so, nagloko ata yung Streamlabs natin, no? Kaya, yeah, we'll remove that na lang. So, dito tayo sa sabi ni 𝙍𝑐rypto, after halving, bababa ulit value ng BTC based on my analysis. Possible siguro, pero yeah, titingnan natin. And, so, yung pala, yung tanong mo, 𝙍𝑐rypto, kung ano yung title ng background music ko. Nakalimutan ko na siya, pero under siya ng music library. And, ayun, nasa category ata siya ng something like hip-hop na category, no? And then, R&B hip-hop yung category niya. So, ayan, punta na tayo dito sa ating technical analysis for BTC. Hindi ko pa tinatanggal to kasi previous actions natin to or mga ginawa, no? So, ayun, we mentioned it nga before, itong bullish inverse head and shoulder, no? It's a positive catalyst for BTC, itong nakita natin sa hourly. Wherein, we mentioned din natin na itong area ng 9.3 is possible resistance na if ever na magkaroon dyan ng another retest, ay magkakaroon ng pagbaba ng presyo. Pero after few retest dito, so makikita natin, ay nagkaroon pa ng paggalaw sa upside, no? So, breakout na yan. After the breakout, na-confirm, no? Ito kasi yung magiging confirmation natin, guys, no? Wherein, once na may magkaroon dito ng galaw sa upside, itong pagkakaroon ng pag-close ng isang candle, ng isang bullish candle sa isang territory or area na sinasabi natin na resistance,
there's a probability na yung price actions will go upside, no? So, na-confirm yan. And aside from this kasi guys, meron pa tayong mention before na symmetrical triangle. Wherein the symmetrical triangle guys, yun yung tinatawag nila na continuation. So, dito, and then dito. So, dito guys, makikita natin kung i-rely natin to sa symmetrical triangle rule sa continuation ng isang asset, gagayahin lang niya kung ano yung previous move niya. So, symmetrical triangle continuation, what are the previous move? So, the previous move is going upside. Kung makikita natin dito. So, ito yung previous move niya. And then, confirmation ng symmetrical triangle. No? After that, ano yung magiging galaw niya? If ever na makita natin to, kung magre-rely tayo sa continuation ng symmetrical triangle, it will be upside ulit, no? So, ayan. So, makikita natin. So, yung sabi dito ni 𝐿𝑘rypto, so, after halving, baba ulit value ng BTC based on my analysis. Yeah, if we rely on the previous price history, nangyayari nga yan at i-discuss natin yan. Sabi naman dito ni 𝑤𝑒'𝑟𝑒, you think tataas above 10k ang BTC before halving? So, ayun, my own perspective guys, no? Hindi investment advice, it's my own opinion lang. I think pwede pa siya dito sa 10-2. Yan yung inaantay ko bago siya bumagsak ng something like 7-2. Not a financial advice. Disclaimer lang guys. Kasi kung makikita natin guys, tanggalin muna natin yung mga indicator para mas malinaw natin na makikita. Kung makikita natin dito guys, nagkaroon to ng galaw sa downside before the pandemic or during the pandemic anyway. So, yeah, after that, nagkaroon ng pagbaba ng presyo. Itong pagbaba ng presyo na to, wherein, sabihin natin, 3.9, inabot siya ng 3.8 to 3.9. At meron pa ditong mga, I think, 3.8. Closely 3.8 territory, no? So, kung makikita natin, guys, wala pang correction or massive correction na nangyayari dito, no? So, yeah, I think nag-aantay ako dito ng another confirmations. Mag-add na ako guys ng isang indicator, no? Sa pag-add ng indicator, click lang natin to. And then, add natin yung RSI. So, ayun, lalabas yun dyan. So, meron na ditong divergence din, kung makikita natin. So, I think, ito kasi yung tinitingnan ko din itong area ng 10-2. Kung possible pa siya na sumipa dito na area. Or, bearish na. Kasi meron na tayo ditong bearish divergence na tinatawag. Itong saliwaan ng price actions, itong chart na yan, and then itong ating oscillator or the RSI na tinatawag. So, makikita natin to, itong saliwaan na to sa early time frame. I don't think so if it's visible on the sa daily, hindi pa siya confirmed. Pero on the early time frame, meron na siyang bearish divergence na tinatawag or yung pagbaba ng presyo ng isang asset. So, ayan. Yan yung una kong napansin. And then, sa pivot naman, sa pag-add ng pivot, guys, ito yung arrangements, no? And average din ng isang price actions kung saan nga ba papunta. At yung mga pivot areas and support, initial support and initial resistance ng isang asset. So, sa pag-add ng pivot, punta lang tayo dito sa templates and then swing trading, no? So, ayan, makikita natin. Medyo magulo lang, pero susubukan natin na i-zoom. So, ayan guys.
Sa pivot on daily, so nakita natin dito yung resistance, yung initial resistance ay nagkaroon na dito ng pagbasag, no? I mean, nagkaroon na ng pag-retest. Sorry. So, nagkaroon na dito ng pag-retest sa price actions. So, R1, na-hit na yung R1. After that, nagkaroon na ng konting retracements, no? So, 3% from its move sa upside, no? So, ayan, yan yung una kong nakikita para meron tayong confirmation sa downside, no? Nagka tayo ng RSI kanina sa hourly, meron ng confirmations, pero sa daily, wala pang enough data tayo nakita na bababa yung presyo. Pero dito sa pivot on daily, we confirmed it na tumama na sa resistance or sa initial area sa upside, no? Itong resistance or R1 yan sa ating pivot na indicator. So, we'll remove this first, no? And try din natin sukatin sa ating Fibonacci, no? Actually, Fibonacci retracements will be, I think, for the correction to, guys, no? Naka-daily na ako ngayon, guys. Kasi, ayun, sobrang mataas yung probability sa hourly na pataas yung presyo before. Pero when it comes sa retracements, medyo blindsided ako, kaya I turn my time frame into daily and I measured it on the Fibonacci retracements, no? Fibonacci retracements from here to here. So sabihin natin, no, probabilities lang to, guys, no? It's my own ideas and opinion lang. So sabihin natin na yan na yung pinaka ceiling niya. So, ibig sabihin, once na mag-plot tayo dito, if we measure out the retracements, no? Or correction, no? So, measure out lang natin dito from its previous lows going here. So, from its current highs, no? So, kung makikita natin yung mga areas ng correction based on the retracements rule. So, Fibonacci retracements is the possible areas if ever na bumaba ang presyo is itong 382. And then, the strong one will be here sa 0.5, no, ng Fibonacci retracements natin. Can be extended sa 618 just in case na mayroong negative catalyst talaga sa market or sa isang market. So, try natin mag-plot ng ibang indicator. Actually, yeah. Ito lang muna since baka ma-knowledge overload tayo. So, ayun. If ever man, guys, no, magkaroon ng price movement sa downside, yung magiging initial support dyan is itong 038. No? Itong kulay hard yellow color na yun. And then the next one will be the light yellow, itong 0.5, no? If ever na ito talaga, or ito na talaga yung kanyang tops, no, or pinaka initial resistance as per pivot na din kanina na we added. So, ayun. Ito yung initial support, no? Good buying opportunity for those traders na gumagamit ng mga Fibonacci retracements. Then after that is eto 0.5, no. So nasa 6.9 area. Then 7.7. And sukatin natin mga 23% to 30%. And based on the previous halving. So previous halving, guys, is nangyari ng 2016, something like July, no? So, hanapin lang natin dito yung ating logarithmic chart, which is yan. So, measure na din natin para magkaroon ng ideas yung mga viewers natin. Sabihin natin ito. Sabihin natin, guys, is ito.
So, before the halving, 2016 halving, nagkakaroon talaga ng pagtaas ng presyo. No? So, lagyan natin ng vertical line para mas ma-appreciate natin kung saan yung presyo. So, sabihin natin dito na area. So, halving confirmation, nahati yung pagkuha ng mga minor reward every 10 minutes. So, previously, currently kasi nasa 12.5 pa yung namimina per 10 minutes. So, ayan. Sabihin natin, ayan. So, dito yan. So, previously, ay 25, no? So, flow na lang natin. So, dito, before the halving, 25 BTC ang mga namimina or nakukuha na reward ng mga miner every 10 minutes. And then, after the halving, magiging 12.5 BTC yung mamimina na lang nila or miner reward, no? Reward every 10 minutes per 10 minutes, no? So something like around 10 minutes. So after the halving, nagkaroon ng galaw sa upside. I'm gonna check this out. Yeah. So before the halving, price goes up. Ayan, makikita natin ilang percent yung tinaas from its current low. So 113%. But after the halving, after the halving, nagkaroon na dito ng decline, no? So, eto, nagkaroon ng 40% decline, no? So, yeah, makikita natin dito yung comparison from the historical data, no? We validate it. Yung previous halving na nangyari way back 2016. So, tumaas yung presyo bago ang halving. After the halving, nagkaroon nga ng pagbaba ng presyo. So, ayan. Pero, after the halving naman, guys, dito na-build up yung momentum, no? So, lumiliit yung pagbibigay ng mga supply ng BTC sa market. So, ayan. Naging 12.5 BTC na. Which means, itong halving na to, nagre-react yan sa price actions ng isang market. Makikita natin after the halving. Ito guys, walang assurance to based on the probabilities lang at based on the historical data since meron na tayo ditong nakitang basis, no? Basis. At yeah, it can be wrong, it can be perfectly na mangyari, pero ayun nga, based on the previous data. So ito, after the halving, nagkaroon ng pagbaba ng presyo. Ito, I consider it as a blessing sa itong pagbaba na to. Kasi, ito, bababa yan para makapag-build up siya ng momentum sa upside talaga. So, itong pagbaba na yan. So, siguro, accumulate, para mas makapag-accumulate ka ng mas malaki or para tumaas ang isang asset, kailangan niya muna magkaroon ng correction. So, ayan, nagkaroon siya ng 40% correction from its highs. So, negative 40%. Then after that, makikita natin, nagkaroon dito ng pagtaas ng presyo, no? At sa 4 stages din ng market cycle. Dito na naman tayo. We mentioned it on my previous video, guys. So, akong backread kayo sa mga previous videos natin. Na-mention ko yung stages ng market cycle. We're in merong advancing. So, dito na-build up yung pagtaas ng isang asset sa advancing phase. At confirmation na din ng halving. So, after the halving, nagkaroon dito ng momentum ng price, tumaas yung presyo, tumaas, hindi naging support yung previous highs. Ito, kung makikita natin. So, naging support yan.
Palitan natin ng kulay para mas makita ng kulay puti. Ito. So, naging support na tong previous size niya. So, nagkaroon ng pagtaas ng presyo pero after na bumaba, itong previous highs niya ay naging support. Kung nabasa natin yung module ko na ipinamigay sa ating mga cryptocurrency enthusiasts a month ago, meron tayong role reversal, support and resistance na tinatawag. Yung mga previous resistance, pwede maging support if ever na tumaas yung price actions niya. At nangyari nga yan. So, previous resistance, ito. After na pagtaas ng presyo, naging support. And, respected. Tumaas nga yung presyo. 2017 na to. Dito na build up din at dito nagkaroon ng pagtaas ng presyo. At umabot ng closely to 20,000 USD. So, anyways, punta na tayo dito sa current price actions. At sabihin natin na ganun or marireplicate ng isang price actions yung nangyari before. So, yan. Lagay lang tayo dito ng vertical line. Sabihin natin, ito guys yung halving dito na area. Probabilities. It's only a probabilities na. My own opinion and I am not offer any financial investments advice for this BTC especially. Sabihin natin, ito na yung halving, no? So, dito, 12 of May. We're in 3 days na lang ay magkakaroon na ng halving. So, sabihin natin na before the halving, no? Ay meron pang sipa sa upside. Sabihin natin, tumaas pa siya dito. Sabihin natin, 10-6 territory. At wala pa rin correction na nangyayari. Simula dito. Meaning to say, guys, etong ating Fibonacci retracements, itong nilagay natin, it will be extended, no? Kung saan man siya. Sabihin natin dito. And then, nagkaroon ng confirmation sa downside, no? So, sabihin natin, bumaba siya ng mga 5% in one day. So, for me kasi, yung mga ganun, madalang din na nangyari yan. At on my end, on my own insights, it can be considered as a start na ng correction. So, sabihin natin, nagkaroon dito ng decline, papunta na siya sa flattening the curve na tinatawag. So, nagkaroon na siya ng paggalaw sa downside ng 5% negative after the halving. And if we base on the historical data, so possible yung magiging next move ng isang asset will be on the downside na. Kailangan nyo mag-correction kung galing siya dito. Ito wala pang major correction na nangyayari to. So, sabihin natin, sagad na lang natin siguro dito, 10.5, no? There's a room for 10.5. Basta adjust lang ng stop loss. Yun lang din yung rule. Kung meron kang mga open positions or meron kang holdings at hindi ka long time trader or gusto mo na mag-take profit, adjust ka lang ng stop loss kung meron kang profit. No? So, sabihin natin dito. At nagkaroon ng hype, no? Sa halving. Tumaas pa ng mga 5% something or 3%. Umabot pa siya ng 10.5 territory. And after that, nagkaroon ng pagbaba ng presyo. Something like negative 5%. No? So, meaning to say, I consider it personally as a retracement confirmation. So, yung magiging next buying opportunity on my end will be itong mga area na to. I think it can be extended na sa 618 for me, no? If we base on the historical data. So, 40% kasi yun. Okay. So, can go again sa 6K territory. Pero, it's a probability lang, guys. No? If we validate on the previous price actions.
So, and yan yung perspective ko kay BTC sa daily time frame. There's no correction yet. Currently, yung mga galaw niya is, I think, on the halving high. The use cases of blockchain na nagagamit siya for the current pandemic. So, since we search blockchain in the internet, ang unang lalabas dyan is si BTC since siya yung pinakamataas ang market cap sa cryptocurrency market. And Anamin Erabon, what's up? Thank you so much. And si Nana Earning PH, I'll show your sir, do you do live trading? Yes, kung sino yung gustong mag-request ng live trading niya, we could actually do that for us. No? It will test again the 10K resistance. I'm doing now with 10x leverage and take profit exactly at 10K. Probably, yeah. I think pwede pa siyang tumusok ng 10K. Pero we cannot give an assurance for that kasi in time price could change, no? So, adjust lang ng stop loss. Lagay lang ng stop loss, guys. Yung number 1 rule din in trading. Tataas pa yan, bro. Radian Gaming. Yeah, siguro retest na lang for me, no? Yun yung nakikita kong probable dito or probabilities dito kay BTC. And, yeah, shout out to Nana Earning PH. You may be sa this channel just meron akong giveaway 500 pesos. Nice. Great content. Yeah, thank you so much. Yearly ba nag-halving rates? Manuel De Luna, every 4 years nagkakaroon ng halving. No? So, kung mapapansin natin, 2016, 2017, 2018, 2019, and then 2020. So, yeah, from Dumanayos, 4 years. So, tanong kayo guys, and try natin na bigyan ng technical analysis. So, yeah, thank you so much for ano pa ba yung gusto nyong malaman din? Magkaroon kayo ng ideas. Ano pa yung pwede natin ibigay sa community natin? So, 40 minutes. Naka 40 minutes na din pala tayo and I'm gonna be signing off kung wala nang mga katanungan dito. Fernando Faga, yung pag-bearish ng after halving mga ilang days concern. Yeah, tingnan natin doon sa previous price actions and dito. Ito yung 2016. So, since naka-daily time frame tayo, sabihin natin dito na tayo nag-start na. I think inabot din to ng 1 month eh. Naabutan ko din to before na events eh. Oo, almost 1 month din. Almost 1 month din siya, no? Makikita natin 46 days to answer your questions, Fernando Fabia. So, 46 days could be 1 month and something like 2 weeks siguro yan, no? So, kung meron kasing correction, merong konting galaw lang sa upside, pero yung previous highs, it will remain na dyan yan eh. So, sabihin natin, nasa 2016 halving tayo. So, ayan. Ito yung current price niya. So, after that, nagkaroon ng pagbaba ng presyo, ilang days, and nagkaroon ng pagtaas naman. Makikita natin tumaas yung presyo niya, pero yung previous highs, ito. So, hindi niya hinihit, no?
Ito, possible na swing high to. Then after that, kakaroon lang dyan ng lower lows or pagbaba ulit ng presyo. Mas mababa yan dito. So, ayun nga, napansin natin. So, 46 days, no? Sir Fernando. At, I think, 46 days. And after that, nagkaroon ng momentum sa upside na. So, ayan. Mas yung presyo. Breakout this area. Ito, malaking bagay to guys. If ever na mabasag to. Itong area na yan, na previous resistance na. And napasag nga on daily. Then after that, tumaas yung presyo. So, eto. 48%, no? So, bakit ko nasabi na malaki yung rule or importante to? Kasi if ever na tumaas yan, itong previous resistance na yan, yan yung magiging next support, no? Ayan, nakikita natin. Resistance na naging support. Sa module pa na ibinigay sa community, nasa Telegram ko pa ata yun, meron tayong explanation about it, no? The dynamic support and resistance, the role reversal support, previous resistance, magiging support. So, ayun. And after that, hindi na tinouch to. Nagkaroon na dito ng swing high and tumaas na yung presyo. So, back here sa ating current price actions. Ayan. So, hopefully nasagot ko yung tanong ni Sir Fernando. Since mahahati na ang rewards sa mga miners, meaning mababawasan ba ang BTC? Miners, hindi mababawasan yung mga miner, mababawasan lang yung pag-produce ng isang supply, no? Ng isang supply ni BTC. So, meaning kasi kung magbe-base kasi tayo sa demand and supply sa economics, if ever na sabihin natin, lagay na lang natin dito. Explain ko na din for the sake of our viewers, no? So, sabihin natin, guys, na itong BTC, previously, 12.5, no? Ito yung current na namimina ng mga miner, no? Nabibigay sa market ng mga miner. So, 12 BTC. So, explain ko na lang para mas maintindihan natin. At on perspective ko lang to. Sabihin natin, BTC per 10 minutes. So, since, ayan. And then on May 12, no? 3 days. So, sabihin natin, flow natin to. Eto. Ibig sabihin, nagkaroon na dito ng pagbaba, no? Nagkaroon na ng pagbaba. And, ayun. Sabihin natin na 6.1 to something. And, 6.125, no? 6.25 something pala. Sorry. So, ayan, per minutes. And, lagay na lang natin BTC at creation data. So, meron kasi akong ibinigay na example eh. So, Ethereum. Try na lang natin. So, hanapin ko lang guys yung data. Bitcoin creation address data. Address data. I think so blockchain.org ko siya nakita. Blockchain.info. And then, sa Ethereum, i-validate lang natin guys para magkaroon din ng konting ideas lang.
𝑒therscan.io tayo. So, ayan, 𝑒therscan.io tayo. So, punta tayo dito sa charts and something like chart and stocks. Stock accounts, uncles, verified contacts, 19 resources, charts. Chart and stats, something like yeah, chart and stats, something like that. So, ito. Ito, unique address chart. Unique address chart. So, ayan. Ito. So, dito guys, ito yung tinatawag natin na demand. Sabihin na lang natin, ito yung demand. Papakita ko na lang din dito. So, charts. Tingnan natin yung charts. And market capitalization, circulating supply, total hash rate, difficulties, miner revenue, total transactions, and network activity, unspent transaction. Sabihin natin unspent transactions or something like account creations yun. So, block details, wallet activity. Yeah, under wallet. Ayan. So, ayan guys, makikita natin, ito yung demand ng wallet, no? Wallet activity. So, ayan. And then sa Ethereum, makikita din natin na merong demand, no? Pataas yung mga interesado na mag-create ng Ethereum, gumamit ng network. So, ayan, makikita natin. Sa BTC, ganun din. So, blockchain wallets. So, mga wallets, 3 years, titingnan natin, pataas. All-time pataas. Makikita natin, pataas. So, in regards to this halving, makikita natin, bumababa yung supply na pag-produce sa market, no? Pero, yung mga account creation is tumataas, no? So, ayan, tumataas, no? So, ano yung magiging epekto niyan sa presyo? Ito guys, at Economics 101 tayo dito. And I'm sharing my insights lang para sa inyo, para na din sa clarifications, no? So, yung effect niyan sa price will go high. So, ayan. Price will go high. Sabihin na lang natin guys na kagaya siya ng face mask, no? So, ilagay natin na face mask si BTC. So, face mask itong si BTC. Itong si BTC is face mask. So, kumukonte yung pagbigay ng mga face mask dito. Pero, yung nagkakaroon ng mga positive cases, no, ay tumataas ito. Nagkakaroon ng pagtaas. So, ano nangyayari? Tumataas yung presyo ng isang face mask, di ba? So, yeah, ganun lang yung basics dyan. At, based na din sa chart ng ating, price actions, no? So, previous price actions, we validated na after the halving is nagkakaroon ng pagtaas ng presyo. Pero, yeah, dalawang beses na din. I think it's confirmation na din kasi way back 2012 something. 2011. Previous halving, nagkaroon din ng pagtaas ng presyo. Then, 2016, tumaas yung presyo. The next one will be ito. So, yun lang yung explanation ko guys, no? Para na din sa karamihan na confused pa din dito sa halving and then yung effect sa market. Hopefully, nagkaroon ng kaliwanagan, no? Thanks for the info. Jason, yeah, historian. No worries. And, Melo 101, hello. And, hi. So, Verzi, what's up? Hindi ba mas talo pa mga miners sa electric bills ngayon? Na atin ang rewards nila. Worth
pa ba mag-mine. So, to answer your questions, Anamin Irabon, no? As a miners na nakabili sa presyo or nakamine sa presyo dito, sabihin natin $2, lugi pa ba sila na yung current price actions niya is nasa 10,000, 9,800. So, ayun, kung walang magmimina, paano na lang yung mga namina nila dito ng 2 USD? Hindi magkaka-value yun kung hindi nila i-continue yung pagmimina. So, ganun lang yung analogy ko doon. Siyempre, start sila or magko-continue pa din sila. Kasi meron silang namina na previous blocks or previous BTC nila na namina worth of, sabihin natin, 2 USD before. So, malamang sa malamang, i-continue nila. Hindi pa rin sila lugi doon eh. Kasi, taas na ng presyo, nabili mo ng 2 USD, tapos ngayon, 9,815. So, hopefully, nasagot ko yung tanong mo, Anamin, no? Siguro, sa mga bagong miner, siguro lugi talaga sila. Kasi dito sila nag-start na mag-mine eh. Sa 9.8 dito na presyo eh. Pero yung mga previous miner, yung mga malalaking data centers, yung mga malalaking mining farm in other country, malamang sa malamang i-continue nila yan. Hindi sila lugi kasi kung dito sila nag-start sila sa 200 USD kada isang Bitcoin. Hindi pa rin sila lugi dyan kasi kita natin 9,800 something isang BTC. Yun lang yung analogy ko doon, Anamin, no? Hopefully, na clear up. So, for the newly miner, siguro hindi talaga worth it if ngayon sila magmamine. So, 𝑙Crypto, sir, ask ko lang saan pwede buy BTC without KYC. Sa Binance, pwede naman bumili kahit palang KYC sa maraming exchanges din nag-offer ng ganyan. Hindi pa po worth it sa ngayon, boss. Binance without KYC. Yes. So, optional lang naman KYC. Yeah. Kailangan mo lang maglagay ng 2FA sa Binance para maging okay na. Thanks po sa info. Si Yan Ramos. No worries bro. Basta para sa community, no? So, patapusin mo muna yung halving lots bago ka bibili ng BTC. Anamin, Erabon. No worries. Talong lang kayo guys ha. And maybe i-close na lang natin yung stream natin ng mga 1 hour and 20 minutes siguro. If ever na meron pang magtanong dito. So, yan. If we base lang sa Aldrin Francisco, shoutout. Thanks for subscribing. So, yan. Nag-base lang tayo sa historical data guys, no? Since may basis na din tayo. We also discuss the halving informations. No? Ayan. Sir, altcoins may halving ba? Ethereum walang halving. Meron lang silang mga protocol updates and phases na ginagawa. Altcoins, walang halving. Punta kayo dito guys. Ito pala, bibigay ko na din na informations to para sa atin. Something like for a while guys. Ito, dito na lang. Yeah. Punta tayo sa CoinMarketCap. So, it depends kasi sa white paper na tinatawag, no?
So si BTC may white paper, may consensus mechanism na tinatawag na halving at kailangan yung mangyari. So dito sa coin market cap, mapapansin nyo dito guys, and if we tap this coin, something like Bitcoin, makikita natin dito is coin. Merong coin and then mineable. So coin, meaning to say, meron siyang sariling blockchain and meron siyang consensus mechanism na halving. Ayan. So, kuha tayo ng other example dito. Sabihin natin si CRX na tumaas ng ilang percent. So, CRX, no? Sabi yung tinaas ng CRX. Sabihin natin CRX. Makikita natin, guys, na token. So, ibig sabihin, wala tong halving. Nakikiride in lang siya sa isang network. So, meaning to say, pag inopen natin yung Explorer, so, naka-token siya. Try lang natin ito na i-light mode para mas makita nyo. So, naka-token. And, meaning to say, pag inopen natin yung Explorer, under siya ni Ethereum, Etherscan Explorer. Meaning to say, walang halving yan. And, hindi kagaya ni BTC na merong halving consensus mechanism based on the white paper na pinablish ni Satoshi Nakamoto. So, yeah. Good questions yun na Cyrus Gomez, ha. Sana magkaroon ka ng live trading para pwede kami makiride. On table pa lang yung live natin. Hindi ko pa i-disclose as of the moment kasi baka magkaroon ng confusions yung iba. Pero, yeah, dito sa channel natin, for sure, magbibigay ako ng live trading. Soon, no? Kasi ginawa na natin yan before the pandemic. Nagkaroon lang tayo ng temporary halt due to the internet issues, internet activity. Medyo bumagal kasi yung internet natin, hindi tayo makapag-live stream before, kaya we temporarily halt those activities dito sa channel natin. So, looking forward for your live trading and this and help trade. Thank you so much. Thank you so much. Cyrus, yeah. No worries, guys. And may mga tanungan pa ba sa ating 12 viewers online? Feel free to ask questions. Jason Esterol, yeah, shout out if andyan ka pa. So, magre-recap na ako, guys, kung wala nang mga katanungan. Almost 1 hour na rin tayo. Or, yeah, 20 minutes left na lang siguro. Or, yeah, 18 minutes before we sign off. And, ano pa ba yung pwede natin i-discuss dito? Sino ba yung mga traders dito? Mga nag-start pa lang sa journey ng trading. Sa mga viewers natin, comment on our live chat, guys, and ask for some questions. Crypto, yeah. Feel free to ask questions, guys. Yung Pi Network, I think meron ata yung Pi Network halving. Hindi ko pa masyado nabasa yung consensus lahat, yung legal documents niya, pero I think wala pa kasi blockchain din na inilabas. Sabi nila stellar daw, pero hindi ko pa kasi nakikita din yung pinaka user interface ng kanilang Explorer. And yeah, if nagre-rely lang siya kay Stellar Network, I think walang halving na mangyayari doon kasi makikiride lang siya ng network unless magkakaroon siya ng own
network or main network na merong consensus mechanism ng halving. So yeah, I don't think so. No? I am not full, hindi ko masyado kabisado din yung Pi network. No? But yeah, we participated their campaign sa mining sa kanilang phone, no? Kasi free lang naman. Yeah, I'm not sure as of the moment for the Pi network. So, yung Pi network, yeah, yung Streamlabs natin, na pagpasensya mo na, i-reset up ko naman. So, yeah, ayun, 𝑙crypto na. Nakakaway itong Streamlabs natin. Try ko lang yung ating commands na notify. I think gumagana yung notify natin. Versi, no worries. So kung hindi, we'll set up na lang our Streamlabs. So yeah guys, feel free to ask questions. Ilaan na lang natin yung 15 minutes for the questions. Sure about the DigiByte. Sir, how about the DigiByte? So, actually, ito hindi ko to kabisado, honestly, si DigiByte. Tinitrade ko lang siya before, pero I don't know the main consensus, no? 𝙍𝑒'𝑟𝑒 Santos, are you asking for the price or are you asking for the details or for more information about DigiByte? TMC, I have no enough details for this. I noticed this na merong airdrop, pero I always validate sa kanilang Twitter guys, no, para malaman din na legit yung isang campaign, no? Sila kasi yung nagpapublish ng official announcements. For holding, sir. Okay. So for holding, try na lang natin siguro ibigay yung insights ko sa technical analysis for DGB. Actually, trinade ko na to before sa Poloniex 3 years ago. So, after that kasi, binitawan ko na. Kasi grabe yung tinaas din nito the last year. So, meron ba silang announcements? Or, punta na lang siguro tayo sa CoinMarketCal, no? Para makita natin kung meron silang mga prospects in the future, previous, or planned na gagawin. So, DGB tayo. So, USD pair lang ako, guys. So, DGB, ano yung current market niya na mataas? Yung volume. So, Bittrex. DGB USD on Bittrex. DGB USD. So, okay. Looking at the chart dito kay DGB. Grabe din yung tinaas pala nito. So, sa anong gusto mong pairing, user? USD or BTC? Ito USD kasi ito. Search na din natin dito kung merong
announcement sila in the future. DGB. Something like DG5. All categories. And search. We'll check. Oh, wala pa sila. Wala pa silang sabihin natin next 30 days. Or maybe 2021 na lang. Oops. All upcoming events. Wala pang event kasi 𝑑𝑔5. Pero titingnan natin sa kanilang Twitter kung meron silang mga prospects. Ito. Okay, meron silang, try na lang natin i-browse. USD po sir, okay. Alright, so USD, but walang data to. So daily time frame. Blindsided ako dito kay DGB on daily. Walang masyadong data, no? Try natin sa DGB USD, Bitrex, dollar USD, Bitfinex, OPEX, 𝑑𝑔5. Try natin sa Shopee, DGB. Try natin dito sa USD. Dito na lang. Ayun. Anong price mo siya nabili, 𝑤𝑒'𝑟𝑒? Currently, nabasag niya na kasi yung initial resistance. Grabe naman ito. So, we're looking at dito sa 0.4 USD. Just in case. Ito on role reversal support, no? So, if ever na gumalaw to sa downside, kagaya ng mention natin kanina, yung magiging next support dito, probability support, 0.016, no? Ito. Area na yun. Since nagkaroon na dito ng breakout, no? At based on their Twitter, so, meron silang password manager under DJID, no? Something like a security ata to. So, ito magandang update to para sa kanila. And, meron din silang update in regards dito sa social engagements, which is top 5, si DGB. Maybe it could bring some movements, no? Pero if ever man nakabili ng 𝑑𝑔5 dito sa area, at dito sa area ng 0.04 something, no? Possible next take profit dito is 0.04, no? Sorry, 𝑤𝑒'𝑟𝑒, no? Hindi kasi ako masyadong holder, hindi ko masyado alam kung paano yung galaw niyan. Kasi every time I buy a coin, after a few months or a day, once na tumaas, binibenta ko na kagad, no? So, I have no idea para i-hold siya or para mag-hold, no? So, I think if ever na magkaroon to ng magandang momentum pa sa upside, no? Yung next resistance, since we rely on this available data sa kanilang chart, no, is something like 0.044 in USD. If ever na magkaroon ng retracements, initial support
will be the previous resistance. So 0.015 na. And something like measure out na din natin on our Fibonacci retracements. So if we rely on this, so sakto siya dito sa ating 0.05 if ever na bumaba yung price actions. So ayan. And then, yeah, yun lang siguro yung insights ko dito kay Digitide. I have not much, I have no idea for holding this coin since I have no enough informations kay Digitide. So maybe yun lang yung insights ko dito kay DGB. So Joshua Santos as we start this live stream at nakalagay dito sa baba ng ating disclaimer na we don't offer any investments and advices, no, kung ano man. Yeah, yun lang yung personal insights natin. So yeah, Anamin Rabon, why do you think sa Binance Futures need mo na i-convert sa USDT bago mag-trade? Mas maganda sana kung pwede din mag-leverage trading CPC, the assets in BTC. Yeah, meron tayong videos niyan, Anamin Rabon, no? Feel free to browse on our YouTube channel. I think yeah, ang details sa videos pa. Ito, meron tayo dyan. Binance, how to set proper stop loss. And then, I think, meron dito sa baba. Meron din tayo dito kung gusto mo BTC. Ito, panoorin mo to. Kung BTC yung gusto mong i-trade at mas paramihin pa yung BTC, ito pwede mong panoorin tong video na to. And then, meron tayo dyan sa kay Binance. Ito, pwede mo panoorin to. How to start trading from the beginner perspective lang. So, and sino pa yung may mga tanong dito? Sa USDT ba? Same lang sa USD money. Same po kasi sila ang price. May token lang sa USDT. Nakapeg lang siya, no? Hindi siya same concept sa USD money. So, nakapeg lang yung price niya doon, para hindi siya regulated by the government. In a form of cryptocurrency lang. So, yeah, 4 minutes left, guys. And, after this is magsa-sign off na tayo. 2 minutes before we sign off. Thank you so much sa mga nandito, I really appreciate your presence. Share na din natin tong live stream natin para sa mga kaibigan natin na gusto rin magkaroon ng ideas in cryptocurrency. At we discussed na already yung halving effect kanina, which is basic economics. Yung nangyari BTC we're in ito. Yan. So, how many minutes left on our 3 minutes left before we sign off. Thank you so much sa mga nandito. So, ayan, magsa-sign off na siguro ako, guys, no? Maraming salamat sa presensya, no? Sa mga nandito. Rewatch nyo na lang sa mga na-late na ating live stream. Kasi we mentioned the giveaways announcement sa mga nanalo dito. Sa ating previous giveaway video uploads dito sa ating YouTube channel. And then, on my Twitter account, we announced that we have 1 week giveaways worth of 100 USD in the form of Ethereum as an appreciation para sa crypto community na nagsusuporta sa atin. At ito yan. So maybe every day something like 20 USD. And
randomly na sample na cryptocurrency enthusiast will receive that. And then dito naman sa ating technical analysis, we backtrack the data from the previous halving event. So we compared, we validate and share my personal insights, not a financial advice, but it's a probability of the market to BTC. And diniscuss din natin yung halving effect or halving data. Yung nag-economics 101 tayo, we browse this blockchain.com wallets creation. And Ethereum wallet creations na pataas, pero yung supply ng isang BTC or itong supply ng Bitcoin after the halving is pababa na ang pag-produce sa market. So yeah, maybe that's it for today. Wala naman ata ako nakalimutan pa. Maraming salamat sa mga nandito. So yeah, hope this video helps, guys. Ingat tayong lahat, no? Stay safe, stay home. Hugas kamay lagi. Yan lang. Thank you so much, guys, and bye for now.